Uy, boss mo yan ha. Kasi dito tayo ngayon kasi hindi natin napuntahan to ng last eh. Ay, kiraan po. Kiraan po. Kiraan po. Kiraan po. Kiraan po. Kiraan po. Yeah. Ano, sinagmanin sa mga baka magkapit ko. Ate, kumuha ka. Double check ko lang yung susi. Ay, sir. Lang. Nandito. So, hindi ko na pupuntahan yan ito pa.
Guys, kung nagtataka kayo, patagi ako pupunta dito kasi ano, doon tayo pupunta. Let's go. Yeah. So, init. Guys, matas oh. Init. Ano po na? Di ba pwede po pili na ngayon pintura mo. Oh, ma'am, pintura, ma'am. Tinawa ka na naman dito lang. Walang kulang pa ako. Sabi mo si mami yung kasabay sila. Balik ka na lang sa. Oh, there's free ano ha. Guys, hindi na ako papasok dyan ha, kasi hindi naman ako ano dyan eh. Wala naman kami kamag-anak dyan. So, yun o. Ano sir, may free po? Ay, thank you po. Ano pong ano sir? Ay, Free! Once kayo! Libre to! nakakaya sir eh. Ayan, shoutout na lang po. Tapos MOR, may honor sir pa. Libreng biskuit, libreng tubig, libreng juice, lapit lang po. Okay, sige po. Shout out sa lolo ko! Dalaw ka! Sir, bigyan ko kayo ng sticker sir. Motovlogger ka, hindi mo.
Motovlogger sir. Mga riders yung mga yan. Oh. Ay, shoutout po kila sir. Mio Honors Republic. Sir, kanina Cash. Tumatanggap din kami ng cash. cash po? Oo, meron ka dyan. Wala po eh. Nangingi nga rin po ako eh. Sige po. Thank you, thank you. Libreng tubig, libreng juice. Wala. Madaling lapitan, mahirap hanapin. Sir. Sir, hati na lang po kayo sir ha. Gear Moto. Yes, sir. Taga saan ka, Pap? Magsaysay sir. Sige po, thank you sir. Thank you. Thank you. Shoutout kila sir. Shout out. Mio Honors Republic. Thank you. So, may free ng tubig. Pili lang tayo ng flowers guys. Ano naman ang motor? Magkano po dito sa flowers niyo? 150? Wala pong bawas ate. Po? 40? Kasi, sige. Kala ko 100 te. Joke lang. Sige isa te. Saan ba dito yung mas maganda? Kahit saan yung maganda yung dalawa. Dalawa na kunin mo. Sulong te, walang ano. Tapos Ito kandila. nga, di ngayon mo yun, 70 pesos. Yung, Sa harap. May ilaw yan. Kunin mo. umiilaw? Oo. May ilaw yan. Ay ito, pipindutin. Oo. May ilaw yan. Wait lang, te. Oh, meron din dito. Ay, meron din pala dyan. Kaso baka Hindi pag... pa siya visible kasi may araw pa. Magkano yung ganyan te? 150. 150 rin. Ito. Yun. 70 yun. Ay, mas mura Oo, yun. kasi isa lang yung ano niya, flower niya. Oh. Kaso baka pag iniwan ko yan dun, mawala na. Kuhin mo. Lagay mo sa altaran mo, ganon. Ay, pwede yun. Oo. Kasi Hindi kaya ano, hindi kaya sumunod yung ano. Hindi naman. Hindi naman siguro. Pero mas okay yung susunod no te, para madalaw. Oo naman. Siyempre ano, pamilya mo pa rin naman sila. Ito na lang. Sige. Ito na lang kung puti. Pero wala akong wala akong plastic kasi bawal. Ay, bawal ang plastic. Bawal ang plastic sa alamino. Ah, Ikaw bang mili no? grabe naman. Tapos ano, ito te. 100 per pack. Ay, wala yung, Tingi, ayun yung tingi ko be. Kasi pag naano siya, hindi ko siya mapaubos. Pupapayaran. Yun. Tig 12. Tig 12. Isa. ito na lang te. Sige. Ito na lang. Yan lang. Kuha ka na kasi may, ano ako, Ah, may angel ako dito. Umangkin ko. ay. Pero kayo ma'am, single pa kayo ma'am? Ano? Ay, ala. Ala, mapapanood. Single pa daw si ma'am guys. Kailangan kailangan mag-aral para sa family. Ay, saan kayo nag-aaral ma'am? PSU Alaminos. O yun, anong course niyo ma'am? Edu. Edu, uy, teacher guys. So, Graduating na ako this year. okay. OJT na lang. Ano palang pangalan niyo ma'am? Aileen. Aileen. Guys, ma'am Aileen pala. Pili ka na. Naiya na siya. Ito guys. Ay, ito ma'am. Thank you. Hindi, okay na yan ma'am. Ay, okay na to. Thank you. Thank you po. Nilalagay ito. Pinigyan akong libreng tubig eh. Okay, di kayo makabenta kasi may libre doon. Oo nga eh. White flower na. 150 po. Thank you po. Hindi kayo baka sabihin nila ninakaw ko to. Hindi. Ginawa namin yan. Hindi, may video naman eh. Sige. Thank you, thank you. And guys, bili tayo ng flowers. Pero bibili rin ako ng ano, ng tawag nun, kandila. Ano kaya? Ay, dito, may kandila pala dito. Ayun, ang malalaki. Pabili po ng kandila. Saan po dyan, sir? Yung ganito lang po. 5 pesos po. 5 pesos isa. Yung ganito po, 15 po.
15. Parang mas okay ito. Ito po kasi pag kunin nyo po lahat ito, 90, tapos may free po siyang posto. 9. Parang 15 each. Pero free nyo po yung posto. Ah. Bili na lang ako na ano. Isa dito. Tapos tatlo dyan. Ay, magkano yung posporo nyo, te? 15 po. Ah, di ano na lang. 15 pa na, te. Opo. Tapos dalawa na lang dito. Tapos isang posporo. 15, tapos 25. Para 30. Shout out pala kay ate. Ano pangalan niya? Ano po? Ano pangalan niya ngayon sa Gear Moto po. Hi, Gear. Oo. Facebook, Gear. Facebook tsaka YouTube po. Hi, naka-vlog ka. Gear. Ano pangalan? Nag-vlog. Ito po. Ano ba mga yung vlogs na? Ayun. Shout out po. Kailangan. Thank you po. Ay, nabigay ko na ba? Hindi pa. Nakakalimutan na. Sige. Napapanood ko videos eh. Ayan na. Shout out kay ma'am. Thank you po. Thank you, thank you. Kaya nga po ma'am eh. Sige po. Thank you. So, may flowers na tayo. Saka ano? Ito, kandila. Ay, pwede pala yung motor dito. Wala ko guys. Ito lang. Flowers ang photo. Naku, copyright. Eh, may merienda dun oh. Merienda dito guys. Graham, may buko rin.
copyright. Yung mga tricycle po, doon po sa dulo ang partilan po, hindi po sa kami ng daanan po. Hi, sir! Hi po! Hi! Baka naman po, sir. Yes! Isa pa, sir. Dalawa yung motor ko eh. Ako isa lang, sir. Tingnan, sir. Thank you. Papa, picture muna tayo kay ano. Tayo, kay Gear mo naman tayo. Sir, dito tayo, sir. Dito tayo, sir. Ay, thank you po. Mga... Focus na. Uy! Sige pa. Salamat po. Ay. Ay. Doon na lang daw po. Sige pa, sige po. Gear mo to. Ay, sir. Sticker idol. Tingnan ko, sir. Ito pa. Idol sa idol. Picture tayo dito, dali. Shoutout kila sir. May pa shoutout kayo? Shoutout kay... Pagkisali sir. Pagkisali. Ay, sige sir. Ito pa. Shoutout kila sir. Upload ko na lang sa Facebook. Ito po. RGI lockdown. Ano po? Ay! Nasaan ko si ano? Sir Dance or si... Sir Box. Dali naman, sir. Sige, sige. Picture mo. Shoutout daw sa gwapong asawa ni ma'am. Sige po, thank you po. Sige. Ito. Gusto ko ng shake, buko shake. Ayan. Okay, so. Ano yan? Buko shake, buko shake. Medium na lang po. Medium po. Apo. Ay. Guys. Video natin sila, ma'am. May sticker ka dyan. Meron. Sticker nga. Ito po. Lang. Welcome po. Kayo pumunta sa memorial. Ay, kayo yung nag-comment, ma'am. Kayo ba yun? Hindi, akala ko kayo. Isa lang po. Isa lang po. Ito guys. Ay, kaso baka pag-upload ko to wala na. Sarado na kayo dito. Hanggang kailan kayo dito, ma'am? Ngayon na lang? Ay, hanggang bukas. Dami akong barya eh. Yan. 40 po, no? Lagay ko sa motor. 40 pesos. Ito po. Thank you po. Kahit saan straw dito, ma'am? Gusto ko ito yung may paikot-ikot. Sige. Thank you po. Yan ka nakatanggal na.
So, galing ko muna to. Kaya ta. Okay. So, doon ako galing guys. Bili lang tayo ng buka shake kasi na ako eh. Sir. Ay, hello. Shout out. Shout out. So yun ang sticker? Sige kuya. Ayun o. Shout out kay... Ano yung pangalan mo? Jals? Shout out kay Ate Jals. Taga sa amin. Si kuya. Sige. Sige. Ay shit, sorry. Sorry. Tumalsik eh. Ay, gusto mo yung sticker, sir? Ako. Shoutout kay boss. Ako. Pangalan mo, boss? Gamer po. Shoutout kay boss Jemar. Thank you, boss. Ingat, ingat. Ay, sir. Sir. Sticker, sir. Ah, sir. Thank you. Thank you, sir. Sige, sige. Dito na ako dumaan para hindi na ako mawala dun sa loob. Daanan ng tricycle dito eh. Yan guys, nagtanong ako kay ate. Papapabili tuloy ako ng wala sa oras. Ano vlogger? Ayun guys, oh. Ayun oh. Bibili ako ng baril. Babarilin niya lahat ng ano. Oo. Pag may hihingi sa akin ng ano, babarilin ko. Ano yun, be?
Be, ano yun, Be? Ayan guys, oh. Ang ganda oh. Ang ganda guys, no? Ba't parang mahina yung tunog niya? Te, ganun talaga? Ganun talaga, kuya, oh. Hmm. Be! Mahina, mahina. Mahina, mahina. Model si ate ng mali. Ayun guys. Kuya, pinagtitiripan mo ako, Wala ah. ka dyan, te. Mapapanood Saan ba nga? Saan ko ba mapapanood sa dyan? Facebook, tsaka sa YouTube. Sige, anong pangalan, kuya? Papalo kita. Papaloyin mo ako, te? Follow. Ay, follow. Kala ko papaloyin ako eh. Ito na ba, kuya? Napabilis ko si kuya. Nagtanong kasi ako guys. Ngayon, Ngayon, nabudol. ayoko kasi yun kasi wala akong pamangkin. Be? Ate, pwedeng pa-testing yun ulit. Yung cactus. Ah. Ariyan. Nakapuya. So guys, ito sana yung bibilin ko. Kaso ano, wala naman akong pamangkin na maliit. Eh, kumakanta siya happy birthday oh. Ate, sample mo nga, yung magsasalita ka. Hi, Pogi! Thank you so much. Hintayin na lang natin, kuya. Ang gagaya yan. Hi, Pogi! Oh, yan oh. Ito yung tawa. Sige, yun na lang te. Kala ko naman ko. Kuya, ano naman ako ha? Ito na, kuya. Ayan lang. Napasubo lang ako eh. Okay lang yan, kuya. Huwag niyong hihingin sa akin to ha, akin lang to. Baka pag nakita niyo tong video, hingin niyo pati baril eh. Hala! Tingin nyo na, guys. Wag. Akin to guys, akin to. Problema ko, saan ko ilalagay? Marami akong dala. Kuya. 50 pesos. Thank you po, sir. Thank you po. Thank you. Balik kayo, sir, ha? Bili mo na yung cactus next time. Hanggang kailan ba kayo dito? Hanggang ngayon lang. Oh, babalik ako mamaya ulit. Ano po, Bigyan sir? natin ng sticker si ma'am. Oh. Ay, thank you po. Tag-isa sila ni ma'am. Sige po, thank you. Paano kita, sir? Sa puwet. Sige. Pabili tuloy ako nang wala sa oras. Ah. Sting natin guys oh. Uy. Oh. Sigaw. Yeah. May pambaril na ako sa gabi oh. Ate, hindi kaya ako ulihin sa checkpoint nito? Hindi po. Hindi. Sige. Thank you, thank you. Sige po. Wala ka kayong lisensya, sir. Meron naman kaso wala akong lisensya sa baril. Lang, sir. Sige.